Itong conjugate beam method, ginagamit ito sa pagkuha ng slope and deflection base sa relationship ng load, shear, and bending moment. Gamit yung M/EI diagram, ito yung ilalagay natin sa conjugate beam bilang load at kukunin natin yung shear and moment. Kung anong point yung kailangan nating hanapin na slope and deflection. Sa conjugate beam, ang shear equal sa slope and yung moment equal sa deflection. Punta naman tayo dito sa types of support. So para sa real beam, kung meron tayong simple and support, kung papalitan natin doon ng conjugate beam, pwedeng simple and support na lang din. Pag meron tayong fixed support, pwede natin itong palitan ng free end. Pag free end, pwede natin palitan ng fixed support. Pag meron tayong simple interior support, pwede natin yun palitan ng internal hinge. At pag meron tayong internal hinge sa real beam, papalitan natin yun ng simple interior support. Ito yung ibang example ng from real beam to conjugate beam. Hanapin natin yung slope sa point A at point B, deflection sa point B at point C. So, ito na yung M/EI or yung moment diagram ng beam na to na may load na 60 at 40 kips. And itong moment diagram, ito yung ilalagay natin sa conjugate beam. And ang conjugate beam para sa simply supported beam ay simply supported beam lang din. So, ilalagay natin tong M/EI dito sa conjugate beam. At ito yung magiging load ng beam na to. So, ito yung 800, 600. Dahil nasa positive area siya, ang direction nito pataas. Itong support naman, pababa. So, para mahanap natin yung slope sa point A, kailangan natin kunin yung shear sa point A. Summation of moment tayo dito sa point B. So, lahat ng counterclockwise positive. So, bago ko ituloy yung computation, i-discuss ko muna pala sa inyo yung sign convention. So, kunwari ito yung beam at nag-cut tayo sa beam. Sa left side, ang shear, positive siya pag pababa. Ang moment naman, positive, counterclockwise. So, pag right side naman, ang shear, positive siya pag pataas. Moment naman, clockwise, positive. So, balik tayo dito. AY times distance na 40. Inunahin muna natin itong triangle na to. So, minus 1/EI times 1/2. Yung base, 20. Yung height, 800. And yung centroid nito, from point D, 1/3 ng 20 plus 20. Minus, so atiin natin to isang triangle at isang rectangle. Unahin muna natin yung rectangle. So, 600 times 10. And yung centroid nito, from point D, 10/2 plus 10. Minus yung triangle na maliit sa taas. So, 1/2 base 10, height 200. Centroid nito, 2/3 times 10 plus 10. Minus itong triangle na to. So, 1/2 base na 10, 600 yung height. And yung centroid nito, from point D, 2/3 ng 10. Equal to 0. So, ang AY is equal to 8,500 over EI. Para malaman natin yung slope sa point A, kailangan natin yung shear sa point A. So, yung shear sa point A, so kung magkakat tayo sa beam or sa point A, and titingnan natin yung free body diagram ng right side, so ang positive sign convention para sa shear ay pataas. So, equal to sa AY. Pero ang direction ng AY ay pababa. So, negative 8,500 over EI. And equal to sa slope sa point A. And ang unit nito, keep
feet square. So, ang slope sa point A is equal to negative 0.015 radian. Or, ang slope sa point A is equal to 0.015 and yung direction nito, clockwise. Para makuha natin yung slope sa point D, kunin muna natin itong dy. So, summation of forces along y is equal to 0. So, 1 over EI times 1 half base 20 height 800 plus itong trapezoid na 1 half base 10 times 800 plus 600 plus itong huling triangle. So, 1 half times 10 times 600 minus yung AY na 8,500 minus DY is equal to 0. So, DY is equal to 9,500 over EI. So, ang shear sa point D, and pagtingnan natin yung free body diagram sa left side. So, ang positive sign convention ng shear, pababa. So, equal to sa slope sa point D, equal to sa DY. So, ang slope sa point D, 0.017 radian. And yung direction nito, counterclockwise. Hanapin naman natin yung deflection sa point B. So, magkakat tayo dito sa beam, dito sa point P. And, ang kukunin ko na free body diagram ay itong nasa left side. So, summation of moments sa point B is equal to 0. Kukunin ko yung left side na free body diagram. So, assume ko lahat ng counterclockwise positive. So, 1 over EI times 8,500, itong AY, times 20, minus 1 half, base, times height na 800, times yung centroid nito, from point B, 1/3 ng 20. Plus, yung moment sa point B is equal to 0. So, yung moment sa point B is equal to negative 116,666.67 over EI. Unit nito, keep feet cube. So, deflection sa point B is equal to negative 116,666.67 over yung E na 1,800 times yung moment of inertia na 46,000 times, gawin natin tong inches, so 12 raised to 3. So, ang deflection sa point B is equal to negative 2.43 inches. So, dahil negative 2.43 inches, direction, pababa. Para sa deflection sa point C, so, magkakat tayo sa point C dito. And titingin na lang tayo sa free body diagram ng right side para mas konti lang yung load. So, summation of moment sa point C is equal to 0. Tingin tayo sa right side. So, assume natin na clockwise positive. So, 1 over EI times itong DY na 9,500 times distance na 10 minus 1 half times 10 times 600 times yung centroid nito, 1/3 times 10 plus moment sa point C is equal to 0. So, yung moment sa point C is equal to negative 85,000 over EI. Unit nito, keep feet cube. So, ang deflection sa point C is equal to negative 1.77 inches or 1.77 inches ang direction pababa. Hanapin natin yung deflection sa point C. So, ito na yung moment diagram gamit yung moment diagram by parts. Ang magnitude nitong triangle sa positive area ay 780.
So, pwede natin kunin yung magnitude nito kahit hindi pa natin na hahanap yung reactions. Gamit itong summation lahat ng moment sa left ay equal sa lahat ng summation ng moment sa right. So, 30 AY is equal to 780. Gawin naman natin yung conjugate beam. So, sa point C, dahil meron tayong free end, pwede natin itong gawing fixed support. Sa point B, pwede natin itong gawin na internal hinge. Sa point A naman, dahil meron tayong external simple support, so pwedeng as is na lang to. Pero yung direction ng reaction ito, pababa, ito naman, pataas at counterclockwise. And itong moment diagram, ilalagay natin dito sa conjugate beam. At ito na yung magiging load ng beam na to. So, ito yung 780, negative 120. Ito naman, negative 900. Yan yung direction ng positive moment, pataas. Ito namang negative, pababa. Para mahanap natin yung deflection sa point C, kunin muna natin yung reaction ito sa point A, itong AY. And dahil meron tayong internal hinge sa point B, pwede natin gamitin yon. Summation of moment sa point B equal to 0. Gamitin natin itong from A to B. So, lahat ng counterclockwise, positive. So, AY times 30 plus 1 over EI. Nahin muna natin yung area sa baba. So, 1/3 times 30 times 900. Then yung centroid nito from point B, 1/4 ng 30. Minus yung area sa taas, 1/2 times 30 times 780. And yung centroid nito from point B, 1/3 ng 30 is equal to 0. So, ang AY is equal to 1,650 over EI. 1,650 over EI. Para makuha natin yung deflection sa point C, kailangan natin yung moment sa point C. So, summation of moment sa point C is equal to 0. So, lahat ng counterclockwise, positive. So, 1 over EI. So, 1,650 times, in distance nito, 40. Plus, unahin muna natin yung area sa baba. So, 1/3 times 30 times 900. Centroid nito from point C, 1/4 ng 30 plus 10. Plus 1/2 times 10 times 120. Centroid nito, 2/3 ng 10. Minus yung area sa taas, 1/2 times 30 times 780. Centroid nito, 1/3 ng 30 plus 10. Plus moment sa point C is equal to 0. So, ang moment sa point C is equal to 6,500 over EI. Unit nito, feet cube. So, ang deflection sa point C is equal to 6,500 times 12 raised to 3 over EI. So, yung modulus of elasticity is equal to 29,000 KSI. Moment of inertia to 2,000 inches raised to 4. So, 29,000 times 2,000 equal to 0.194 inches. So, dahil positive ang direction nito, pataas.